Kunin mo. Vlog ka rin, Nay. Ilagay mo. Di, wag na, huwag mo na paglagay. Vlog ka dyan, May. Magmultor ka. Ayan. Kamera lang. Hindi kasi ano eh. Yung... Diba? Para sa akin lang eh. Kasi di ba ako kabal? Sinanay ko sa akin. Sawa na ako. Hindi, yung ano na lang sa kanya. Sa kanya na. Personal vlog na. Hindi naman siya charity vlog. Sa atin na lang. 2 buwan lang. Usapan natin sa Migulan na. Ba't na yung buwan? Hoy. Huwag ka na naman oh. Sige na nga. Budget ko maghihintay ako ng isis ko doon. Hindi na makita pa kaya. Huwag niyo yung video, may misis ko siya dun eh. Wala, joke lang yun. Kaya Ano na hindi seryoso na to kasi kapag Seryoso yan, magkakat kayo ha. magbiroan. Ng ano. Pukin nyo kayong dalawa eh. Kasi, misis daw. Ala, niluloko lang. Ano ba may misis ba siya daw? Niluloko lang yan. Huwag Sumasakay ka kasi si man Benji. si Selos kasi ano, seryoso ka. Bago Seryoso kayo na yan, magkat. huwag kayo magsigaw. Parang gaganda sa isa para kay Gilbert. Dami na ako naging asawa, sa'yo lang ako napunta. Sa Ano pangit pa. Ba't kaya yung pangit? Ganyan yung buka ko sa misis ko eh. Yung mahal na mahal ko, di ako na ano. Ang dami ko naging asawa, sa'yo lang bumaksa. Mga lalaki Dito pa ako kayo napunta. Siyempre. Sinadya talaga ang dadahana eh. Saan na tayo? Pinagdaan pakapareho sila. Dadahana talaga. Ayan mga kalilis, mga kalilays, hello dyan sa mga nanonood. Ayan mga kalabli. Tayo ka Nanay Rosario para ihatid yung tulong ni Ma'am Tess at ni Ma'am Vivian. Na, ayan. So, dito meron ngang problema si ano, yung asawa ni Rose Ann na si Gilbert. So, atin siyang kausapin po. Yung ano lang, yung anong tanong ko yun nasagot mo. Ayan, Gilbert, Rose Ann, kumusta naman po? Ang lugar, ibang swab test yun. Ayan si Gilbert po, tsaka si Rose Ann. Oh, ayan, so, Kasi nung kailan yun, umuwi rin ako ng ano. So, Hindi yan ako ng nga po probinsya. mga kalabliers, yung problema nila na dahil may sakit na Anong pangalan ni nanay? Gilbert. Hindi na bulang bro. ayan, Gilbert si Nanay pangalan niya Angelina. Anong Gilbert, mensahe mo so, kay Nanay? Kailangan nila ng Nanay, pan-swab test. baka manood si Nanay. Baka makaaway pa ako sa Jernis na hapon. Sa tulong namin, no? Sa tulong naming mga vlogger. Sir John Graho, Lovely Yours, at si Sir So, Chris. magkano ang ano mo, magkano ang kakailanganin mong baon? Pamasahe, kasama ng rapid test. Mga ano lang siguro po, kasi mahal daw po pumasahe ngayon eh. Mga 2.5 siguro sir, pwede na. Kaya lang nung magpunta kami ron, nakamotor nga pala ako. Hindi ko rin alam ang pamasahe kung magkano. So, ayan po, bali tinatanong kong ni John Graho kung magkano yung pamasahe na kakailanganin ni Gilbert. Kasama na yung rapid test. Yung... So, ngayon, bali, ayan. So, Mga ilang linggo ka dun na bantay ka Nanay ayan po mga kalabli. Gilbert. Ano lang daw po, gusto lang daw po kayo makita lahat. Pero yung mga kapatid ko pong iba nauna na po daw. Yung Nandun na yung iba mong kapatid. So, talagang kailangan na umuwi ka doon. Ayan. No? So ano Sir John? Ibig sabihin, ano pala, Gilbert, parang emergency na ito. So, emergency po mga kalabliers. Kailangan talaga makauwi ka na. Kalabliers, mga emergency talaga. Yung kailangan pag-uwi ni Gilbert dun sa nanay niya. Umilag ako sa... Eh kung mabibigyan ba namin ikaw ng ano, ng pamasahe ngayon, uwi ka na. nabahan po yung ano po. Ha? Nabahan. Doon ka na maglaba. Maglalaba ka pa ng damit. Huwag ka na maglaba, dimiretso ka na. Kasi yung mama mo, Ako na kasi yung mama mo. Medyo matinitinan po naman. May mga t-shirt ka pa naman dyan, saka short pantalon. So, pwede mo naman yan kahit laban mo ngayon, bukas tuyo na yan. Laban mo. Sa opera lines po kami ngayon, Cubao. Ibang ko lang kung makaabot pa ako ngayon. Pero makaabot po siguro. Kahit bukas ano. Bukas ng umaga, pwede ka naman yun. Wala ba muna ako? So, maglaba ka ngayong hapon, bukas tuyo na yan. Ngayon, So, ito nga yung pinagambag-ambag.
Pangit daw sa Tulong-tulong. pangit daw sabi ni Rosan yung pinag-ambag-ambagan na pinagtulong-tulungan Nagtulong-tulong po po kami mga ka-lovely yours. ni Lovely Yours at saka ni Para Chris po, Ulo at ano, ni Lily Baro. Ayun. makauwi si Gilbert. Nagtulong-tulong po Para kami. makauwi po si Gilbert. Pinagtulong-tulungan na po namin na mabigyan po siya ng kanyang pamasahe. Oh, ayan po mga ka-lovely yours. Ambag-ambagan po kami mga nagtulong-tulong kami mga ka-lovely yours para makauwi siya. Si Gilbert. Michael. So ayan po mga ka-lovely yours. Ambag-ambagan na po kami. Hoy, Ito sa'yo. hoy. Sige mo mag-ano. Saan? Ayan. Parang yun. Duyo ka na kang Taga saan ka, kuya? Albay po ako. Albay? Ay, daet. Albay Daet. Ano salita dun? Bicol. Bicol? Bicol pala, no? Ilonggo ba tawag doon? Bicolano po. Ah, Bicolano, sorry. Bicolano pala, sorry. Oo, yan po mga ka-lovers. Ayan po. Bagambagan, ano po kami, nag-contribution lang kami para makauwi si Gilbert, no? Ayan po mga ka-lovers. Ayaw niya rin na ng ambag-ambag eh. Ayaw niya, hindi ko masabi ang bagambag eh. Sabi ni mama, patay daw yun eh. Hindi naman. Hindi naman. Tagalog din yun. Ambag, ambag yung ano. Na kami sa trabaho, ambagan tayo. Ganun. Oh, ambag yung ano. Share. Mm. Ayan po. Ay, sino ba pagkabati ka na lang sir? Kanino ba? Kay Gilbert, kay Rose Ann? Kay Gilbert na lang po. Yes. Pero ano lang eh. Nagtutulakan pa po. Dito ka tayo. Nagtutulakan pa po kami na kung sino mag-aabot kay Gilbert. Oo. Ikaw na lang. Oh, kay Rosa na lang yung abot. Kay Rose Ann na Wala lang. yan, Lily Baro. Bukas pa naman yan. Bukas pa naman yan. Huwag niyo muna sa asawa. Sa pagtulong-tulong po namin, nila samahan kong vlogger, na si Sir John Braho, si Chris Uro at si Lovely Yours. Ito po ang pamasahe na handog barakay. Ding ding. Ayan, so, ayan, 2-5. bisitahin mo talaga si Nanay, Hilita. Ayan po ang aming ambag-ambagan po ni Jun Graho, Chris Ayan, Ulo, may bilin siya. Ano? Lily Baro. Okay lang. Ako po, si Lovely Yours. So kami po yung nag-ambag. Ayan po mga ka-Lovely Yours. So, Aeroplano na lang ako sasakay para ano. Plano, mas mahal sa plano. Aeroplano na lang daw po. Ihulog ka dun sa ano. Sa dagat. You're not your dog. ayan po. So, Pamasahe ka na. ayan, may pamasahin na. Maraming salamat mo sa bigay yung tulong sa pag-uwi pa akong probinsya sa nanay ko kung may sakit. Kasi nagbibili na pong naghihingalo na. Parang ano na. Parang pesa-isa na lang daw ang Basta nagbibili na. So, kasi dinala sa doktor siguro po Kailangan talaga makauwi ka na. Sige Gilbert ha. Ingat ka na lang. Ingat ka. Kay Gilbert, Ingat ka sa biyahe ha. Ingat ka sa biyahe. Okay, ingat sa biyahe. Ayan si Rosa. Ano katingin mo? Maingat po siya, wag po siya maglolo ko, maghihintay po kami ng anak niya. Himasin mo na yung ang baby mo. pagbalik ko may asawa na to. Ako mag-aasawa. Tapos ano naman Sige. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Ate Lilik, Tatay Jun, Ate Lovely, saka kay Kuya Chris yan po, tapos kay Kuya Bong po, nagtulong-tulong po sila para po makauwi ang asawa ko. Sino Presidente Duterte pa sila mga tulong. Babayo. Tabayo. Bye-bye. Ayan. Nalulungkot na. Ayan po, mga ka-Lovely Yours. Rosan. Iwanan ng asawa niya. Alam na. Lalaki gastos ano. Kumakanta si Chris Ulo. Tuloy mo kasi, tuloy mo. Kahirap isipin. Ibibinta nga daw sa vlogger yung anak niya eh. Oo, kung kasalita ng ganyan, binablog kayo. Hindi, joke lang po yun. Hindi ka. Joke lang po. Cut nyo na. Cut nyo na lang yun. Cut nyo. Gagalit. Sige po. Kasi, Ano kay Jeff? kasi yung iba, yung kahit